So, kumusta guys? Ayun. Ah, gagawa ako ng short film or video ngayong araw na to, which is hindi pagluluto. Hindi ako magluluto o mag-show sa inyo ng any cooking show. Wow, kulang mo naman talaga expert. For now, I'm going to share with you guys dahil nga sa bago yung amo ko, and then I'm so blessed to have them. Alam mo, in a short period of time, ramdam mo na pinagpala. Ayun, joke lang, hindi. Mabait lang talaga sila. So now, I'm going to show you some masasabi kong blessing para sa akin, and then thankful ako na meron akong ganitong amo. So now, every other day, si Lola, si Grandma, lagi nagpa-market, and then yung dalawa kong amo is hindi kumakain nung fish, isda. So, nang tinanong nila ako, sabi nila, ano ba daw yung favorite ko sa beef, chicken, pork, and fish. Sabi ko sa kanila, isda talaga yung gustong gusto ko. So, nung nalaman nilang gustong gusto ko talaga ng isda, yun, every other day, kada punta dito ni Grandma, na mimili sa palengke ng kung ano-ano, stock dito sa bahay. Kasi busy naman nga yung amo ko. So, si Grandma usually yung gumagawa ng marketing dito sa bahay pagdating sa pagkain. So, yun, ngayon lang, a while ago, galing siya dito na naman. Eto, binili niya ako ng ganitong klaseng isda. Show you guys. Here, this one. So, tapos ko, that's why I'm using gloves kasi katatapos ko lang siyang linisan. So, ayun, isa, dalawa, tatlo, apat. Ang sarap nito guys. Ayan, apat, and then 5. 5 klase na isda, and then maybe nandito na naman siya around Wednesday or Tuesday. So, hindi ko lang alam. Ayun yun. So, thank you. Thank you for the blessing. But note guys, I have here also a fish. Last week, Sunday, nagbigay na ako ng ibang isda doon sa boarding house namin. Nag-share na ako kasi sabi ni Amo mag-share daw ako kasi napakadami. Ayan, puro isda yan, which is para sa akin lahat yan. And then I still have here in the down, isda pa din. And then here, some stuff, chicken, crab meat, pork, something like that. And then also here, ayan, this is pork, this is beef. Oh, this is ice cream and chili here. And so, at the up of our fridge, ayan. So, parang itutour ko na kayo sa fridge ng amo ko, ganun. And then, here also, ayan. Basically, laging may egg. Yan, lemon. Yan, here. This is for the baby. Ayan. Pagkain ni baby. Some ingredients. So, yan. Ayan. Black bean garlic sauce. And also, this one. I never tried this one. And then, seafood chili sauce. Ayan. Here. So, this one, paste. Shrimp paste. And then, this is a chili. And then, this is the healthy version of chicken stock. This is para kay Amo. Ayan. So, also have here a tofu. Ayan. And then, this one. So, iba lang yung lalagyanan. Pero, ito yung ginawa kong garlic sauce. Ito na lang yung natira niya. Kung hindi nyo na, kung na-check nyo nga yun sa previous video ko, gumawa ko ng own version of making garlic chili oil. So, ayan. So, ito na lang siya. Ayan, guys. Ayan. And up, I have here one tub of leche plan. This is very nice, which is binibenta ko siya. Some
potato, and then yung drink ni Amo, and then oyster, and ganon. Tapos, ayun, here, what is this? Oh, a lot of spring onion. So, here also, leftover, and then the lettuce. Ayan. And we have here a lemon. Yan. And then an apple. Here. Ayun. Some choy-some. And then the carrots. So, nag-blur siya, carrots. And then dates. Over there, dates. And dried fermented beans, fermented vegetable here, and then the healthy version of tomato sauce here. This is very nice. What else inside? So this is red beans. I don't know what is this, but parang siyang raisin, red raisin. So in the down, we still have a lettuce here. Again, the choy, some bok choy, and then beans also. So yun. So ayan nga yung laman ng Fridge Ni Amo. Ayan, tinor ko kaya sa Fridge Ni Amo. And then when I have here also pala na stock ng garlic. So pag ito magtagal, gagawa naman tayo ng garlic sauce dyan. Red onion and white onion here. Some potato over there. So mamaya gagawa ko ng soup. Maybe tomato and potato soup para kasi madami akong stock. So yan, para iwas waste tayo. So ayan. So kailangan ko na siyang ilagay sa ref. So look at that, napaka-fresh niya guys. Ayan. And then here, some of my ingredients. Bale, nung pagdating ko, wala, hindi talaga to ganito. So ngayon, sabi niya Amo, ako na daw bahala mag-arrange kung paano ko gawin para maging suitable para sa akin. Ayun. So ito yung laman nung pantimpla. So this is the oil, this is the wine. Here the wine, this is the here oil also, and then there. Ayan. And then what else? So ayun na guys, this is my working area. So sa pagluluto, so ito lang yung pwede kong i-share kasi syempre, di ba, ito lang naman yung pwede, o hindi naman pwede mag-video ka ng mga lugar dito ng amo mo. So ayun na nga. What else yung pwede kong i-share? Dito pa pala may isa stocks pa pala, which is ayan yung binigay ni grandma na noodles also there in the up. Ayan. So here, maybe mamaya gagawa ko ng bread para kay Amo kasi meron kaming what do you call this one? Flour. So ayun, wala akong magawa. And then so yan, enough na siguro yung share ko na yun. So I'm making this vlog lang para lang ma-show sa inyo yung laman ng ref, yung working area ko, tapos yung mga main ingredients, yung mga some ingredients na ginagamit ko sa pagluluto, ayun. And then how blessed I am to have this kind of employer, syempre kasi di ba, iilan lang naman yung mapapalad talaga na OFW, and I can say na isa ako sa mapalad na yon. I mean, ganun. Isa akong alaga bata, but I cannot show the baby here. Siyempre bawal yon. And then tulog pa siya.
So, kaya nakagawa ako ng pag-vlog na to. And then, habol na din para sa premiere. Yun, kwento-kwento lang. Nothing more interesting, pero sana, huwag kayong masawa. Yan. So, lalagay ko na siya, guys, sa plastic. Ayan. Plastic ko na siya, isa-isa. So, ilalagay natin sa here. So, sabi ni Amo, nag-message sa akin sa Amo, sabi niya, pwede ko daw dalhin ulit yung iba yun sa bahay. Sabi niya, so, maybe yun na nga din yung gagawin ko. Okay, so fish. Siguro, paksiw gagawin ko dito. Kalahating paksiw, kalahating prito. Ganun. So, hahanapan ko naman siya ng paraan na magkasya ha. Kasi, as you can see, overload na din yung refrigerator namin. So, ayan, na tayo ng way. And then, maybe, this one is good for today. So, sa dinner ko, ito yung kakainin ko. So, keep lang natin to dito. And this one is, maybe for my soup. This one is soup. And then, maybe, kailangan ko yung sa slice na para hindi na siya ganun kabal guys pagdating sa refrigerator. So, malamig na dito. Kaya naka-jacket ako. Ayan, start na yung winter dito sa Hong Kong. So, yun. And then, here, maybe this is good for frying. Ayan. This one. Maybe I'm going to put some salt over here para ma-observe niya na yung lasa ng asin. Para once na mag-defrost ako, kasi guys, pag nag-defrost ako, hindi siya nakababad sa water. So, inaalaw ko lang siya na mag-defrost talaga. Kasi pag dinabad sa water, yung thinking ko nun is tatabang. So, ayan. Tatabang yung meat ng fish natin. Siguro ito, either paksiw din or prito. Sabaw. Pwede naman kasi gawin kahit ano na gusto, diba? Pero, pag nagluluto ko, depende din sa time na, syempre, pag halimbawa gising si baby, hindi ako makakagawa ng kahit na ano. So, lalagay natin siya sa fridge.